Magandang umaga po mga kaagham Luzon, Visayas, Mindanao at sa mga kapwa natin Bicolano, mga Pilipino, saan man kayo sa mundo. Ako po si Mar de la Cruz, Mar de la Daingiba, ang inyong program host sa programang Pangsiyensya, Pangteknolohiya at para sa masa, Diskusyon 2026. Sa panahon po ngayon, hindi na lamang sa bilis ng internet ang mahalaga, bagkus ang kakayahan nitong suportahan ang komunikasyon, edukasyon at serbisyo publiko kasabay po ng mabilis na pag-unlad ng Artificial Intelligence o AI. Sa episode na ito ng diskusyon, aalamin natin kung paano pinaghahandaan ang next-gen internet sa pamamagitan po ng IPv6 at EduRoam. Tatalakayin din natin ang mga inisyatibo ng DOST-ASTI at DOST Bicol para po sa pagpapalawak ng AI at digital technologies. Pati na po yung TOCDOST o Training on IPv6 Deployment for Smart Cities and EduRoam Integration in Bicol Region na isinasagawa po ngayon sa Naga City. Ito ang Diskusyon Season 3 Episode 21, National Meets Regional, ang ASTI DOST Bicol Tandem para po sa IPv6, EduRoam at AI. Isang karangalan po na makasama sa programa para sa pagtalakay ng ating tema sina Dr. Franz A. De Leon, Director for DOST Advanced Science and Technology Institute o DOST-ASTI at si Director Romel Cirano ng DOST Bicol. Gentlemen, isang makaagham na umaga po sa inyong dalawa and welcome to the show. Isang makaagham na umaga din sa'yo, Sir Mar, at sa lahat po ng taga-subaybay ng DZGB Legazpi, at magandang umaga din po sa aking partner ngayon, Dr. Franz De Leon. Magandang umaga po, Sir Mar, RD. Magandang umaga po sa lahat ng ating tagapakinig. Yan, it's magandang pagkakataon. Isang karangalan po na makasama ang mga gwapo ng DOST. Thank you, Sir Mar. Gwapo ka na konti. Tama. Okay. So without much ado, mga kabayan, diretso na tayo. Marami po sa ating mga tagapakinig ang pamilyar sa DOST. Ngunit maaaring ngayon pa lamang nila narinig ang DOST-ASTI. Dr. De Leon, maaari po ba niyong ipakilala sa atin ang DOST-ASTI at ang mahalagang papel po nito sa pagsulong sa digital transformation ng ating pong bansa? Okay. So, ang DOST-ASTI or tawag po namin ASTI, Advanced Science and Technology Institute. So, isa siya sa mga research and development institutes ng DOST. Pero yung particular na focus po niya nasa mga ICT-related na technologies and other emerging related technologies. Sa iba po na hindi po masyadong familiar sa ASTI, kung naalala niyo po yung umpisa ng Project NOAA, kung saan kasama po doon nag-deploy ng libo-libong mga automated weather stations across the country. Sigurado po ako meron po dito sa Bicol. Malaking parte po noon, nang gumawa po noon ay ASTI. Nung sumunod na kapanahunan, nung nauso naman po at nagsimula na po yung space science and technology applications, nung nagsimula yung Diwata, yan. Bago pa man magkaroon po ng Philippine Space Agency, yung ASTI po yung tumayong default space agency nung bansa. Ngayon po, in terms of services to our constituents and stakeholders, dalawa po yung malaking programa na sinusuportahan ng ASTI. Una, yung tinatawag namin na PREGINET, Philippine Research, Education, and Government Information Network. So yung PREGINET, para po siyang specialized internet service provider na ang kinokonekta niya po ay iba't ibang higher education institutions and other research institutions. Kumbaga sa panahon ngayon kung saan kailangan magpalitan ng malalaking datos sa pagitan ng mga institusyon, ang alternatibo po kasi is of course gumamit ng commercial internet. Yun po yung pinoprovide ng mga internet service providers po natin. However, meron pong alternative na highway. Ang tawag po doon ay National Research and Education Networks or NRENs. So sa Pilipinas, nag-iisa lang po siya at yun na po yung PREGINET na minamanage po ng ASTI. So yun po yung isa, yung pagproprovide ng dedicated
connectivity to our research and academic community. Yung pangalaw pong serbisyo na binibigay po natin ay high-performance computing. Meron kaming tinatawag na core, so computing and archiving research environment. Kadalasan po, merong mga pag-aaral o pananaliksik na kailangan ng malakas na klase ng computer. For example, genomics, kung saan kailangan mong himayin, let's say, yung mga DNA ng isang specimen. Kailangan po nun hindi malaking computer, hindi basta-basta laptop or desktop. Sa mga ganung pagkakataon, nagbibigay po o provision ang ASTI ng computing resource sa ating stakeholder ng libre Kasi kung titingnan niyo po sa ibang bansa, actually yung mga katulad po ng ASTI, meron po silang sinisingil. Pero sa atin, alam naman po natin na mahirap na nga po yung resources. So might as well ibigay na po natin siya as a public service. So binibigay po natin yung opportunity na yon ng libre po sa ating mga kababayan. So yun po yung pag-describe ko sa ASTI sa ngayon. Ayun. Opo. Okay. Now, isa sa mga malaking initiatives ng DOST ASTI ngayon pong taon, yung National Artificial Intelligence Center for Research and Innovation o yung NICRI. Ano po ba ang layunin ng center na ito at paano ito mababago ang landscape ng AI research at innovation po sa ating bansa? Opo. Yung NICRI po, inilunsad natin nito lang noong February 2026. Napansin po kasi natin, nagsimula pong magpondo ang DOST ng mga AI-related research, mga sabihin natin mag-iisang dekada. Pero madalas ang nangyayari, magbibigyan ng pondo, magagawa isang proyekto, kadalasan po ang problema pagkatapos ay sustainability. So halimbawa, saan po ilalagay yung dataset na nakolekta o saan po ilalagay yung mga tinatawag na AI models na na-develop. Lahat po kasi yun, malaki po yung resources, literal na marami pong oras ang ginugol para mabuo at makolekta. Gayun din, malaki yung resources na kinakain sa pagbili ng mga computer para maitago at maproseso yung mga iyon. So, yung NICRI, yung po yung pamamaraan natin to sustain kung ano man po yung mga ginagawa natin related sa AI. So, imbis po na matapos yung buhay ng isang proyekto, meron ngayon opportunity to sustain through NICRI. So siya po yung magpapanatili ng buhay ng mga proyekto natin. So ngayon, kabilang po sa ginagawa natin sa NICRI, meron tayong NAIRA, so Nexus for AI Research and Application. So isa po siyang AI as a service. So kung dati, para makagawa ka ng isang AI application, kailangan marunong ka mag-coding. Dati siya, limitado sa magagaling mag-code sa mga computer scientists, data scientists. Ang trend po ngayon, pinapababa natin yung barriers to developing applications. In our terms, we try to democratize. Kumbaga, kayo mismo, kung pag-aaralan lang po natin, darating po ang panahon, supposedly lahat tayo marunong mag-AI. So ginagawa po yung NAIRA para maging AI sa service para lahat po matutong gumawa ng sariling application sa AI. Yung pinaglalagakan or kung saan natin itatago yung mga datasets at AI models, kailangan po niya ng model store. Meron po nito equivalent sa ibang bansa, yung pinaka kilala, for example, ay Hugging Face. Pero nakita natin, may mga pagkakataon kasi naggusto natin ng control sa sarili nating data, sa sarili nating AI models. Kaya nag-develop po tayo ng isang AI model store, ang tawag po doon ay DIMER. So lahat ng mga current, mga future researches, dito na i-imbak yung mga datasets and models na pwede nating i-reuse. Kumbaga, kung meron na nakagawa ng pananaliksik sa, halimbawa, traffic management, ibig sabihin, yung susunod na researcher para makagawa ng AI model, hindi na niya kailang ulitin mula simula, which is usually magastos. So, pwede niyang silipin sa DIMER kung ano yung mga nagawa at mga related na pananaliksik at pwede niyang i-reuse yung resources na iyon. Pangatlo na ginagawa natin doon ay itanong. So malamang marami po sa nakikinig, nanonood, familiar sa ChatGPT and other generative AI applications. So sa atin din po, nakagawa tayo ng sarili natin. Bakit?
Kasi merong mga instances kung saan kailangan natin ng control kung ano lang po yung detalye na pwede nating ibigay. So sa itanong, may mga bagay na pwede tayong itanong na siya lang yung nakakaalam kasi pinayagan siyang matuto sa impormasyon na ibinigay sa kanya na hindi mo makikita sa kahit ibang commercial applications. So yun po yung ibang mga ginagawa natin sa loob ng NICRI. Ayun, opo. Now, maliban po sa artificial intelligence, isa pa rin sa mga sinusulong ng DOST-ASTI yung paggamit po ng IP, V6 at EduRoam. Maaring technical po ang mga ito pakinggan, pero bakit po ba mahalagang malaman at maunawaan ito ng ating mga tagapakinig po? Sige po, unahin po natin yung konsepto ng IPv6. Nung nagsimula po kasi yung internet, ang ginagamit po na addressing ay tinatawag na IPv4, IP version 4. Kaya lang po, limitado yung address na ito. Kumbaga sa isang komunidad, diba ang bawat bahay po natin, may sarili po siyang numero, may sarili po siyang address. Gayun din po lahat ng devices na gumagamit sa internet, kailangan niya ng specific address para makapag-usap at makilala sa internet. Dumating na po sa punto na mas maraming mga devices at servers kesa sa IP addresses. So para ma-solve yun, merong mga techniques na ginagawa para ma-recycle o maitago yung IPv4 address. Kumbaga, ma-reuse at makatipid. Pero sa panahon ng IoT, Internet of Things, kung saan yung mga devices natin ay kusa na kayang makipag-usap sa ibang devices, kailangan nila ng peer-to-peer communication. Ibig sabihin sila mismo nag-uusap sa isa't isa. Hindi po siya basta-basta magagawa sa IPv4 kasi kulang na nga po yung address. So yung solution po doon is yung IPv6. IPv6. Opo. Mas advanced. Mas advanced po. At sa ngayon po, dinisenyo siya na halos hindi po siya mauubos. So kaya pong bigyan lahat ng devices ng sarili niyang unique IPv6 address. So pag na-implement po natin ito, lahat ng benepisyo na inaasahan natin from Internet of Things, yung direktang pakikipag-usap ng mga devices sa isa't isa, mas magagawa po siya. In terms of security or pagprotekta po sa impormasyon na pinapasa po natin sa isa't isa, naka-built-in din po siya sa IPv6. So yung suporta ng gobyerno sa pagpapalaganap ng IPv6 actually matagal na po. Noon pong 2010, panahon po ni Presidente Gloria Arroyo, actually nagpalabas na po ng executive order kung saan dapat lahat po ng internet systems or network systems dapat po ay ready sa IPv6. So ngayon po, mas pinapalagana po natin or mas sinasabi natin na kailangan dumiretso na tayo sa IPv6. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik at mag-dual pa na may IPv4 capable and IPv6 capable. Kasi nasa panahon na tayo na kailangan mas mabilis na makipag-usap yung mga devices po natin. So yun po yung IPv6. Yung EduRoam naman po, ito po isang specialized service na sineset up ng PREGINET kung saan ang isang tao na member ng isang higher education institution o research institution, kapag nakasubscribe po siya sa EduRoam, kahit saan po siya magpunta na lugar, whether sa Pilipinas or sa abroad, nakakonekta kaagad siya sa Wi-Fi. So halimbawa, di ba po, pag a-attend tayo ng isang meeting sa isang lugar na bago, sa mga bansa, di ba unang hinahanap natin, ano po yung Wi-Fi password? Para magawa natin kung ano yung kailangan natin gawin. Ngayon, with EduRoam, kung nakaseta po siya sa mga institusyon, seamless na po siya. Halimbawa sa istasyon nyo, kung EduRoam enabled siya, gagana po yung device ko, makapag-internet ako. Pumunta man ako sa ibang institusyon na meron din pong EduRoam, gagana rin po kaagad. Automatic. Hindi na ako magtatanong ng Wi-Fi password. So yung dalawang po yun, IPv6 at EduRoam, yun po yung pinagtutulungan po natin ngayon na lalo pang mapalaganap, especially sa Bicol region. Malaking tulong po yan sa ating mga users, estudyante, maging sa lahat na ng aspeto ng buhay. Opo. Ayan. Okay. Now, upang pong mas mailapit ang mga teknolohiya, mga teknolohiya ito po sa mga Bicolano, nagsasagawa ang DOST, ASTI at DOST Bicol ngayon ang training. Ano po ba ang training na ito at layunin nito at ano po ang inaasa natin magiging result po ng training? Si RD Romel po
Thank you, Kuya Mar. Sagutin ko na yung tanong mo, Sir Yes, Mar. po. No? Tama po kayo, ongoing po ngayon ang ating 2-day training on IPv6 deployment for smart cities and EduRoam integration in Bicol region. Ito po ay ginagawa ngayon o nagsimula po kahapon sa Naga City, July 14, nagsimula kahapon hanggang today po, July 15. Ito po ay pinapangunahan ng DOST Bicol at nga po sa pakipagtulungan po sa DOST ASTI, no? Ito po yung pinapangunahan of course ni Director France, and we are also in partnership with Ateneo de Naga University. Part 2 po ito ng ating Bicol Goes IPv6, Enabling the Future Internet. Training po, nung March pa po natin ito sinimulan, and we are hoping to surpass, but we are currently targeting 40 IT officers or network administrators na nanggagaling po sa iba't ibang local government units and of course in other institutions dito po sa ating region. Ang gusto po natin, Sir Mar, ay mas palakasin po yung kakayanan ng ating mga LGU, katulad nga po ng sinabi ni Doc Franz kanina na yung IPv4 nagkakaubusan na po ng ng IP addresses, but through IPv6 we will be able to empower or mas palakasin po yung kakayanan ng ating mga local government units. Kasama na rin po yung ating mga state universities kung saan libo-libo yung ating mga estudyante na nangangailangan po at gumagamit po ng iba't ibang devices. At through this IPv6, mas magkakaroon po sila ng kakayanan upang mas ma-institutionalize po yung maayos, mabilis at mas secure na paggamit po ng internet. So, nabanggit na rin po ni Director Franz kaninang EduRoam. Ito po ay bahagi po ng pag-push natin ng smart and sustainable community. So nabanggit po niya kanina na magkakaroon po ng sa parang automatic connection sa internet kapag kayo po ay merong EduRoam spots po, lalo na po sa LGU, pwede rin po siyempre sa mga state universities natin. So, bakit po Naga City? Siguro, Sir Mar, Pasensya na po. Sa dami-dami ng maraming cities ang Yes, Bicol. Sir Mar. Pero lumabas po kasi, Sir Mar, doon sa mga nauna nating training, di ba sabi natin kanina, nung March, nagpa-training na tayo. Pero lumabas po sa mga ginawa nating pag-susuri or sa mga binigay din pong impormasyon ng iba nating mga representative from different LGUs, sila po ay gumagawa na rin naman ng paraan. Pero nakita po natin, Naga City, they are in a bit of an advanced stage in terms of adapting IPv6. So, nakita po natin na siguro ito ay isang malaking hamon both on the part of the local government units at sa amin po sa DOST na magtulungan po tayo na hindi lamang po Naga City ang maging handa sa pag-adapt ng IPv6, pero lalong-lalo na po yung iba pa nating mga local government units. Siyempre, inaasahan na natin. Susunod ang Legazpi, Iriga, Sorsogon, at hindi lamang po yung ating main cities, pati po yung ating ibang mga munisipyo. Isa po kasi sa mga susi upang mas ma-implement natin yung smart community, smart and sustainable community, is ito pong IPv6 adoption. Kasi isingit ko lang po, nabanggit na ni Director Franz kanina, mas maganda po kung halimbawa sa mga pagdating po sa traffic and communications, may mga sensor tayo, Sir Mar, di ba? Opo. Mas maraming sensor, mas maganda, Sir Mar, di ba? Mas mape-predict natin as makakapaghanda po tayo ng mas maayos because that having that so many sensors would require a lot of or several unique IP addresses. At through IPv6, magagawa po natin yun. So, through IPv4 na ginagamit natin, medyo limitado po yung kakayanan natin. So, yun po yung mga inaasahan namin. Kaya po, nagsimula kami kahapon, of course, sa Naga City, pero nagkasama naman po, don't worry, Sir Mar, hindi naman po Naga City lang yung involved. Marami pong munisipyo ang nandun po ngayon. Kasama po natin na nagte-training. At hanggang ngayon po, July 15, kasalukuyan po sila nagkakandak. Of course, sa pangunguna po ng mga kasamahan natin sa DOST ASTI. At kaya nga po, ito po ay hindi basta lecture, may kasama po itong mga training and configuration exercises para po mas maging pamilyar yung ating mga participants. Yun. IPv6, mas pinalawak. Wala ba itong hindi ba ito ma-overwhelm din kagaya ng IPv4? Hindi naman po. So, dinisenyo po talaga siya para i-future-proof po yung technology. Sa ngayon po, mas marami pa rin po yung addresses kaysa sa mga nag-e-exist at ipoproduce pa ng devices. Ayun, Okay. Now, yung importance po nitong initiative ng talakayin natin, malinaw po na malaki yung papel
ng digital technology sa pagpapabuti po ng mga serbisyo para sa ating mga mamamayan. Sa inyong pananaw po, Dr. Franz, paano po makakatulong ang artificial intelligence, IPv6 at iba pang emerging technologies sa pagpapabilis po ng pagpapahusay ng serbisyo ng pamahalaan, partikular po dito sa ating pong Riyong Bicol? Opo, Sir Mar. Napakalawak po ng aplikasyon ng artificial intelligence, lalo na po sa pagpapabuti ng public service. So, simulan na po natin, for example, sa weather prediction. So, yung traditional po, nakarely po sila sa physics-based numerical modeling. Pero ngayon po, sa pakikipagtulungan natin kay Pag-asa, nagsisimula na rin po sila mag-adapt ng mga AI-based na prediction, especially with climate change. Mas mahirap na po kasing i-predict yung magiging klima natin. Kumaga, merong mga assumptions noon na posibleng hindi na pwedeng mag-apply ngayon. Kumaga, kailangan na ng updating. So, doon po nakakatulong yung artificial intelligence. Kung ano yung traditional na model, ma-augment po, matulungan po ng artificial intelligence. In fact, meron po kaming isang current project. Ang target po natin, yung forecast up to 14 days. 14 days, wow, mas malawak. 2 weeks, opo. Up to 2 weeks. Tapos yung resolution, di ba minsan po, ang pagbibigay po ng weather, pwedeng mas malawak sa isang bayan, sa isang syudad. Pero yung sinusubukot po natin, 2 kilometers by 2 kilometers. Ganon kababa yung resolution. Di ba minsan na-obserbahan po natin, lulugar, maulan sa isang lugar, sa katabing barangay, pero sa lugar natin, hindi. Araw. So hopefully ma-improve pa natin, which is very important for decision makers. Yung mga mayor po natin na nagtatanong, magde-declare ba ako ng walang pasok bukas, di ba? Which is malaki po kasi epekto sa ekonomiya, di ba? Kung ano po yung mapagdesisyonan po nila. So doon pa lang, Pag-asa pa lang malaki na pong epekto. Sa pakipagtulungan din namin sa ibang DOST agencies sa forest products, nagde-develop po kami ng isang application. Alam niyo pa, isang malaking problema po pala, yung pag nangangahoy, tatawid po sila ng checkpoint, minsan hindi po sigurado kung pwede po ba o hindi pwede yung kinahoy nila. Yung dala-dala nila, no? Opo. So ngayon po nagde-develop po tayo ng application para picturean, makita at masabi, ay, itong pinutol niyo, bawal ito. Hindi siya pwede, protektado ito. So tinutulungan po natin sila sa ganong espeto. So marami pa ibang application. For example, sa health, nauuso na po ngayon yung AI-assisted screening. Yeah. Ang problema po kasi, halimbawa, tuberculosis. So, kailangan mo namang x-ray. So, syempre, para iproseso lahat yan, mayroong isang nag-a-analyze. Titingnan niya kung tingin niya, for example, may tuberculosis po ba o wala. Minsan po, may mga lugar na kulang yung tao para mag-analisa po ng mga x-rays na iyon. So, ngayon, katuwang po natin yung ibang grupo sa Department of Health para makagawa rin po ng application para sa kanila. So ilan lamang yun sa mga applications ng AI at lahat po yun nangailangan ng maayos na connectivity at computing na sinusuportahan naman po ng IPv6. Ayun. Siyempre kasama dyan yung agriculture, di ba? Kasamang malaking parte po ang agriculture. Agriculture. Ayan, Director Romel, may dagdag po kayo dito po sa importance na itong mga inisyatibang ito. Yes po, Sir Mar. Alam mo, napakalaki po ng responsibilidad ng DOST Bicol bilang kami po yung nag-i-implement dito po on the ground, no? Dito po sa DOST Bicol, napakahalaga po na maipaabot ang mga technology na nabanggit po kanina ni Director Franz, lalo na po sa ating mga lokal na pamahalaan, educational institutions, and other communities dito po sa Bicol region. Katulad po ng mga nabanggit, napag-usapan nyo kanina, yung NAICRI, NAIRA, pati po yung kanina pa natin pinag-uusapan na IPv6 advocacy, kailangan po natin na palakasin po ang awareness po at ang appreciation po ng ating mga target stakeholders dito po sa probinsya. And yun po yung pinaka-trabaho po namin dito sa DOST Bicol or DOST 5. Ito po yung maging tulay baga kami po, no, sa mga dinidevelop po ng DOST ASTI nila Director Franz, of course. And tayo po yung nagiging tulay para maipaabot po ito sa ating mga stakeholders o yung mga nasa baba. Kumbaga, pati po yung mga Sir Marn, mga nasa laylayan at kailangan ma-appreciate nila kung ano ang impact ng science and technology sa kanilang buhay. Kaya po napakagandang balita po na ang Bicol region po ang napili bilang isa sa mga official project site para po sa isang malaking initiative po ng DOST ASTI, no? I'm talking about yung pong
partnership natin kay Dr. Fe de los Reyes, ang Executive Director po ng Help Learning Center Inc. Ito po sa ating region, ipapatupad po yung Ayuhon program. Yung pong Ayuhon program, which is funded by Philippine Council for Health Research and Development or PCHRD. No, ito po ay nangangahulugan ng assistive system using AI, nabanggit po kanina Director Franz, no, in healthcare operations nationwide. So may dalawa po itong major projects. Yun po yung una, yung charity. Isa po itong AI-driven clinical decision support system para po sa tuberculosis sa mga bata, at ang Child Mind na nagmamap naman ng interventions para po sa mga neurodevelopmental disorders. So napakalaking bagay po ito, no, na napakalaking patunay that AI really is a direct solution, no? And malapit po sa bituka, kumbaga sabihin natin, Sir Mar, no, na talaga pong nakakatulong ngayon, no. At bilang batang mga Bicolano mismo ang direktang may kinabang sa Filipino-built AI pagdating po sa kalusugan application. Of course, Opo. nabanggit nyo kanina, there are a lot of extensive application, lalo na po sa agriculture, no. But we really want to advocate this, and we're very happy and very proud na ang DOST-ASTI po ay nakikipagtulungan dito sa Bicol Region, at pinipili po nila ang Bicol Region bilang isa sa mga pilot sites po pagdating po sa mga project implementation nila. Yung kasama ng disaster dyan. Kasama. Yes, sir. Disaster. Tama po kayo. Director Franz, may dagdag ka po dito sa Ayuhon program? Opo, sa Ayun program, magsisimula na po siya sa susunod na quarter po. So ngayon po, nasa preparatory phase po, pinaplano po na maigi ano po yung mga kailangan gawin. Ang medyo kakaiba po kasi kapag health applications, kailangan sobrang ingat po natin. Yeah. Lahat po ng ethical consideration, especially yung privacy consideration sa mga may involved. Importante po na maintindihan, especially lahat ng mga sasali sa ganitong pilot program on applying AI for health applications. Very particular, very strict po yung requirements bago po natin ipalaga na palalo yung resulta ng pag-aaral po natin. Ayun, opo. Nako, ang bilis ng oras natin. Kulang, Sir Mar. Nagbitin. Bitin. Diba? Sana may second wave tayo ng discussion Yes, ito sir. para mas mapalawak. Okay, so gentlemen, siguro kunin ko na ang inyong mga dagdag na magiging pahayag sa ating mga kababayan this time before we end our program. Apo, simulan ko lang po. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa pagkakataong ito para may bahagi po sa ating tagapakinig, especially dito sa Bicol Region, kung ano po yung aktibidad na ginagawa po natin sa pakikipagtulungan po sa DOST Region 5. So maraming salamat po, at para po sa tagapakinig, tuwing pong may oportunidad na may babahagi po ang DOST Region sa inyo, just grab the opportunity. So lahat po namin binibigay po sa inyo para makasabay po tayo at mas mapabilis po yung pag-adapt natin ng makabagong teknolohiya. Salamat po, yun lang po. Thank you very much po. Director? Sir Mar, sa lahat po ng mga tagapakinig natin, lalo na po yung ating mga kinatawan ng mga local government units, sana po inaanyayahan namin kayo na patuloy po yung pakikipagtulungan sa DOST, lalo na po itong ating sinisimulan na kumbaga advocacy po siguro, no? Yung pag-adapt po ng IPv6. Malaking bagay po ito at makakatulong po sa ating partnership, no? We want to implement smart and sustainable communities, but of course we want to prepare the platform kung saan po natin i-implement yung ating mga technologies na i-adapt. And we are therefore, no, encouraging, hinihikayat po natin ang ating mga partners na patuloy pong makipag-partner, suportahan, umattend po siguro sa mga trainings, and we really hope that will be able to convince po yung ating mga chief executives to give priority po sa paggamit ng siyensya at teknolohiya, no? Especially po through na ma-implement po itong ating digital transformation, Yes. Sir Mar, no? So napakahalaga po ng ating partnership, and we take advantage, and you say thank you po sa family po ng DOST ASTI, sa of course headed by Director Franz here, and we really appreciate of course the partnership that we have, and we want to continue this partnership. Sabi nga ni Sir Mar, sana may susunod pa na mga pag-uusap para po mas maintindihan ng ating mga kababayan kung ano ba ang ginagawa ng DOST at ano ba ang maaring impact nito sa way of life or quality of life po ng mga Bicolano.
Bicolano. So, Sir Mar, with that, samantalahin ko na yung pagkakataon. No? Opo. Ang atin pong Regional Science and Technology Week or RSTW, gaganapin po siya sa Camarines Norte. Pero lahat po ng mga tao, Bicolano, mga siyensya, lahat po iniinanyahan natin sa lahat ng 5 pang probinsya ng Bicol Region pumunta po sa Camarines Norte in August 19, 2021. Doon po gaganapin sa loob po ng University of Camarines Norte at sa SM Camarines Norte. Yeah. We will be able to present to you the available technologies and of course discuss with our participants. So, wag pong kalilimutan na sana makapunta po kayo. Yes po. Okay, that's it mga kabayan. Sina Director Romel Sirano ng DOST Bicol at si Dr. Franz De Leon, ang Director 4 ng DOST Advanced Science and Technology Institute o DOST ASTI. At ako po naman yung lingkod, Mardila, dahil iba, salit sana. Pero tiyan. Hanggang sa susunod po na episode natin, ang sunod natin is August na. August 7, I think. August 7, and tama-tama yan, prelude para doon sa RSTW. Kauna-unang gagawin doon sa University of Camarines Norte. Sa inyo po lahat, maraming salamat. Tagulan na.